mga katabs, after ng Christmas party, punta kami Banga ni Kulot. Tuturo ko po kayo dun sa market day ng Banga. Tara po. Let's go! Labas guys, hanap ako battery. Tignan niyo po yung mga tinda. Mga tinda here. Excuse us. Medyo mapasa at umulan. Sapin-sapin ka lamang. Yun. Sapin-sapin ka lamang. Ipon. Balaw. We're looking for balaw. Ay, sigdala oh. Ay, galunggong na, yellow pin. Bahos. Ay, tala. Ano, kamusta mata mo? Okay na pala eh. Natamaan ni ma'am. Hanap ako ng battery. Karni po, may lamang. Si Ate Ems. Ay, Ate Ems. Hello. May balaw ka pa? May konti pa ilan? Ay, 1 kilo. Ay, doon sa loob. Sige. Dalaw ko rin, oh. Pagbalik ko po. Isa meron daw doon. Sige, pagbalik ko. Bili lang ako. Ayan. Ay, battery. May battery ka, kuya? Battery ng remote? Saan ho? Yung remote po ng motor. Ay, yung bilog siya. Opo, flat. Oh, wala. Sayang. Baka meron po sa kabila. Hey, battery, dakula, itong bilog. Ang remote ng motor. Ganun pang one block yan. Parang wall clock. Ay, napakabat. May ano ka ng phone. Picture lang ho. Kaming battery. Ito. Yan. 50 pesos isa. Tama lang din. Ganon din naman sa Shopee. Buti meron ka po. Saan mo gagamitin, te? Sa motor po, yung keyless namin. Ano? Te, wala ka man babae. Te, ba't pumipili ka dyan, te? Sino lalagyan mo dyan? Ayo. Oh. Ayun guys, may ukay-ukay din pala dito. Ang cute to. Ito pala yung regalo ni Mau Mau. Ada, long sleeve. Hili na, paborito ni Nanan. Ganito. Lakas talaga makatak pag may ukay-ukay, ano. Yan. Saan kayo mag-Christmas party? Doon. Sa barangay, sa plaza. Yan, nagtitinda rin po yung tuyo here. Sarap ay, tuyo ay. Ayan, tuyo guys. Tabida. Dali, tingin tayo sa gulay. Nagaw. Fish. May isda pa po ako. May tilapia pa po ako dun. Ayan, nakabili na pa tayong battery. Battery. Ano kaya mabili natin dito kay? And guys, ito lang po yung palengke ng Banga pag Friday. Ay, ito pala. Pabili akong chlorine. Magkano po dito? Dyan. Dalawa po. Magkano tawas? Ay, tawas meron pala ako. Salig pala yun. Wala ka. Ito ang solid. Ay, walang malaki. Walang ganito. 80. Yan. Ito yung mahiwagang sa ibotas si kaldero mo. 20. Guys! Magkano dito, te? Yung pares. 10. Ito nga, te. Ito yung pinapaano, no? Suob-suob. Saan yan, te? Ha? Tapos. Guys. Ano na lang bilhin natin dito? Wala naman na. Wala si ata. Wala si Belen. I thank you. Tara, let's.
Yan lang yan guys, ang ano dito. Yung sa udan. Lagulay pala. Dahil pusa. Guys, ito lang yung ating pinagdidilan dito. Yan lang po. Ito yung kayo na. Diyan kami galing. Yan. Pwesto ni Ate Ems pag ano, market day. Tinur ko sila sa ano, sa palengke natin. Di ba On Friday. Yes. Di ba ako nanonood ako ng mga vlog? Bumili pa akong balaw, 1 kilo. Gagawin ko pong ano yun. Gigisa ko po. Kasi buyas pa man ako dun sa kabaw. May mga Ricardo pa. Meron pa. Andiyan ka naman Ate Ems. 155 mo dito yung buo, ay ano, yung Yan guys, so. yung CD ko. 155. Sa inyo rin po yung saging? Bili po. Kaya 30 yan, yung 30. Panghalo sa oatmeal. Hinog na po ito. Ay, ito po. 30 kilo. Ate, ito yung madila kita. Hindi yan. 43. Sige. Tapos, yan. Balaw. Ay, dagdagan ko nga, di. Padagdag na lang ito. Si Martin, namili ka. Ay, sa manok? Oh, sige. Padagdag nito ba? Yan na po, 87. Pwede po. Si Tito Martin mo yun? Si Tito Martin, oh. Padagdag ng saging, ha? Tito Martin, susuri nga daw. Kulok. Uy, pwede ako makahingi ng ano, sandobag. Pwede ako makahingi isang sandobag. 30. Kaya na ako kami. Nagluto man sindi. Sandobag. Pwede makahingi. Ah, sige. Pwede ako makahingi. Baka mahulog yung chlorine ko. Ang binigyan. Thank you. Ito ah. Ano nga to, 78. Mamunggo na lang ako today. Mabili na ako munggo, 2. Aha. Munggo. Baka ay, dilat. 230 po. Nahulog po itech. Okay. Bah, pahawak na to. Huwag mo anong na. Guys. May isda po din eh. Hamunggo ako na may gata. Magkano asin? Alin po? Asin. 9 po. Sa. Asin, asin. Ay, balaw. Naamoy ko na yung balaw. Wala, umulan. Wala akong dala. Sa inyo ito, te? Ah. Thank you. Dali lang no, tumulan. Wala tayong ano. Walang payong, umulan. Ay, si Pricey. Ayun guys. Oh. Crazy. Ang mga itlog po. Mahal po itlog dito. 200. Ito po yung remote ng motor na binibili namin. Walang Panasonic. Hindi pwede na i-teach. Mapatingin. Battery. Wala kang sombrero. Eh, maghintay tayo. Guys, kakatila lang guys ng ulan. Medyo mambon pa. Uwi na po kami. Baka lumakas pa po ulit. Kasama ko po si Casey. Ay, sa Ragay po kami ngayon sa bayan. Sa sentro po ng aming bilihan. Nagpunta lang po kami ni Roxanne. Yan, nagano po siya. Punta siya sa RC. RC. Wait na lang po ako dito. Yan pala, ayun pala yung bilihan ng ano. Dishwashing nandyan po eh. Pwesto pa ako ng dishwashing. And may video na po soon po yung dilaw. Yan po. Yung Tolentino. Tapos may dilaw na parang ano. Guys, waiting tayo guys kay Roxanne sa labas. Anong oras na ho ba?
na akong time. Wait lang. Teka. Plus 2 na po ng hapon. Waiting po ako dito. May nakita ko ditong ano, Lagundi yata to. Tignan ko. Wait lang. Lagundi nga. Lagundi ito. Hindi. Akala ko Lagundi ito guys. Kamukha kasi ng Lagundi. Yan. Tingnan nyo ho. Tawid ko ako tatol. Guys, ang dami. Tricycle. Akala ko Lagundi. So, parang hindi siya Lagundi. So, check ko mamaya. Lagundi leaf. Guys, hindi pa to modernized or hindi pa develop yung Ragay na ano, bayan. Like katagad yan po yan. Ngayon pa lang kung ngayon pa lang kung magka-BDO, unlike sa Tondo. Ilang tumbling mo, BDO na po uli, di ba? Bali, may bank 1, 2, pangatlo po yan. Tapos may ATM na rin po land bank doon. Pero pag offline po, sabay-sabay po sila. Wala pong converge dati dito. Ngayon meron na daw. Kaya, dami na pong na-establish. Wala pa pong Jollibee dito. Wala rin. Jollibee ka pa po. 2 hours drive pa po. Ay, 1 hour drive pa po. Kasi Poco, yung pinuntahan namin. Nila Megan. Ito po, malayo pa po. Habang naghihintay po ako dito, guys. Kita ko to Susan Theater nakalagay. Pero tignan yung parang sobrang luma na po ng peg. Sinihan po dati. Ano? Ang galing. Classic. Nice. Welcome sa PUP. PUP po. School po dito sa Ragay. Ay, ito na po pala siya. PUP is Polytechnic in University of the Philippines. Ayan. Ito po guys, maliit lang po siya guys. Hapunan natin. Ayan. Anong pala? Maliit lang po pala siya guys. Pinagpaayos po kami ng laptop talaga dito. Yan, dito lang po kami. Highway na po yun no, sa Dilaw. Yan, maganda po pala yung negosyo dito. ID. Yun na pala yun? Ha? Yun na pala yun? Yan. Nagpa-CPR kami ng laptop ni Roxanne. Wow, Yung aking body-body nung simula ng pandemic. 2020 mo pala nakuha yan. Oo, Guys, nakauwi na kami guys. Galing Ragay. Yan, kakarating lang namin ni Roxanne. Pahinga na po yung buntis. Buntis po yun. Motor lang po kami. Pinunta na pa importante. Guys, update tayo sa ating garden muna. Yung bayabas po natin. Malaki-laki na. Hindi pa pwede. Yan po. Yung ating kalabasa, of course. Dead pa rin. Dito po sa ating petsayan, guys. Ayun. Yung iba, maganda. Yung halos nasira. Pero at least po may harvest na po ako. Nabubulol. Yan siya na. Medyo pagod po galing pong Ragay. Yan guys, oh. Ito na pinakamaganda o malaki. Bago ko po ends, pakita ko lang po sa inyo ang update ng garden natin. Update ko na sa sarili ko para malaman ko po ang pagbabago. No need na po ako mag-dilig at nag-uulan po here ngayon sa Bicol. Yan niyo pong aking view. Makulimlimins. Yan po, makulimlim. Si Reed po kasama ko. Eyo! Eyo! Sabi mo, bye-bye! Bye na! Sabihin sa kanila, bye na! Hanggang sa muli!